Taib, mari na kita niyo pa zakatu bahimatil an'am. Nasamput taka inaupat pangartaan in subay zakatan. In first pangartaan, amo na in bahimatul an'am. Amo in mga ipatan, unta, sapi, iwan sing kambing. Unta, sapi, iwan sing kambing. Aun syurut niya. Dahil mga syurut niya as-sawm. Number 1, as-sawm. Uno in sawm, amuin bangman in hayawan. Bangman in ipatan mo yaon, hati niya, uno, biubuyan mo siya wayron gasto mo. Maluag inasyenda hiyapo mo. Maluag inasyenda niyo. Maluaging gimba niyo hasug. Maluaging gimban niyo habasilan. Maluaging pangartaan niyo, wayroon gasto mo. Yat tureng ha mga syurut sin amuin, zakatan mo no? In ipatan mo. Aun pangasugo. Bangkaw kimasto ka niya. Mami ikaw pagkaon niya. Maggastura ko sim pag-inom niya. Maggastura ko si mineral niya. Uy, mineral niyo sal niya. Ha? Bukon mineral yung pag-inom mo si sapi. Sapi sa mga kid-kid mo yung kawan, makainom na siya. Sa imaksud, maggasto ka, magbi ikaw makina, banghakim ba? Magdipwel ka, magkuhan. In jawab, di siya manjari zakatan. Bangkaw naggasto. Di siya manjari zakatan. Ikarwa, amo na inhinangon mo siya pagkakawaan ittikhaduha lid-darri wan nasli la lil amal. Hinangon mo siya pagkakawaan gatas. Hinangon mo siya ipatan mo yaon patawron mo. Bukon hinangon mo yaon hipag araro. Bukon hinangon mo yung pagluanan, mampalam, wanni, duyan, bang deng hakim basing kita niyo. Bang ito sumud mat to, manjari mo siya zakatan. Ikato, subay, lumabay inang katahon. Aon kambing, aon sapi mo makawa tabi haonin, inunta, aon unta mo, wayroon kau, dihilan barakat upat datuan halawm sin mga 2 tahun na wayron piyasa katan kayo mo sin syara hika upat amo na in nisab makawa tin nisab atin niya subay tud mawat matim pangartaan mo ampa mo siya manjari zakatan. Mari kita papagyanon unta bang pila in taon. Iban mangpilain amuin al-miqdarul wajib mangpilain hizakat mo. In hambo punta paupat nan. Allahu Akbar. Law nari ko na patawron nunta ko. Sablaw namang tumuod biya mahilo ako sin zakat bay nilong niya. Namang siya mahinang na 5 pasiyam magzakat na kau kambing. Magzakat na kau, no? Sulatan niyo yun, zakat niya yun. Magzakat na kau kambing. 5 pasiyam, magzakat na kau mbuk kambing. Bang nahinang hangpu tag-upat, 2 kambing na, 2 bili-bili, kambing manjarira, uno na. Insya, sumuding kambing, sumuding bili-bili, sumuding, basta siya dagbus kambing. Ayaw adya dagbus dukaing bukon kambing yung dagbus niya sa kambing long. Sa magpamikaw yung mga pagkorban mo kambing na salong na tuan sa mga lugaing ng dagbus ha masal di manjari di sa manjari mga napaliin siki ha long niya biya long sinamin kon biya long niya di lang tanadya ba long na kambing amin napaliin siki ni hinapay nilong ni kapaglaki na di manjari sabi nakita ka na way bilang magtaktik sa agama way bilang magtaktik sa agama long nalibat-libat kambing di
Manisok lang na magatod. Iril tanalong niya ba? Ano na di manjari. Di manjari. Ako ninilong niya kambing biya ng panahon niya. Minang biya hati ko anin matambok biya kamo. Law ni kwanta na ba? Na manjari. Sa imbang man at niya hari tungan siya awasit simpangartaan. Long niya isab kambing ini. Kuning kambing yan. Yung kambing inilong niya, nipistod siya, sibi. Sumbayon mo, bukog to, ni mak... Ha? Bukog yung makaon mo. Irihil, di manjari. Amin na, sa manipis na kuman yun. Biyan mo, pakitaan mo na pansipag. Ang bukbi. Maglatos, manjari sa tulima mo na inipagsama. Ha? Manjari lima mo na sumbay mo. Sabi si Maida, siri to. Nalong niya rin na silang ninirilta. Sabi siwi na to dinilong niya. Masayang balong ng kambing tayo ni. Sabi kita balong niya, bakal na kuman. Jadi manjari. Ha? Tiadji, isa manjari rihil. 15 pa 19. 3 ships na siya. Sulatan nyo 15 to 19 2 kambing na. 15 pa 19 2 kambing na. Ini kakawaan pakawantag upat kambing. Bang nyo rin di mapansin, in kawantag upat minus 19 5. 19 minus 14, 5. 14 minus 9, pila? 5. 9 minus 4, 5. Mag-start din diha 24, 5 inutan niya. Kawan niyo? Sheikh Qurtubi? Nakawa? 5. Mang minus matu 5. Bang antara lang mo 17. Pila ni real mo? 2. Mo 13, ni real mo? 2. 7. Pila ni real mo? Pila ni real mo? Ha? Ambo. Balikan ko. Nailihan ti Adji. Banging kambing niya 6. Unta. Pila ni real niya? Ambo. Sabab may ta di itungunin hakitong 5 in interval niya pila? 5 to 9 pila in interval? 3 5 pila in interval? 5 6 7 8 3 inhagi itong niya duri akaron mo na yung zakat niya biasa niya tulong ko 7 akaron mo siya mari. Tinari ka lumaton mari pa 2 ships, sa akaron mo siya mari. Bang miyabutin pangartaan mo, kawan tag 5, pakatluan tag 5, inhi ko mo bukon na kambing. Bintu Makhad. In Bintu Makhad, daing da siya haunta. Tiyawag siya Bintu Makhad, sa babinina niya, burus sadya. Inumul niya ini, hangkatahon, sumud. Impagtawag kanya Bintu Makhad. Bang ikiyaw ng simpangata mo 25 to 35 in siyaw no? Bintu Makhad. Bang siya 46 to 45 Bintu Labun. In Bintu Labun amo inunta inina niya Datul Laban. Sumud na siya pa 2 tahun. Sumud na siya pa pa 2 tahun. Bangin unta mo miawot pakapatan tagunom. Miawot pakapatan tagunom harap pa kaanuman hiqqah. In hiqqah 2 tahun. Sarta pagtawakon siya sinulama taruqatul jamal.
Intaruqatul jamal, manjari na siya suukon sinusog. Manjari na siya suukon sin usog. Jaza'a, 4 tahun. Banging kiyaw si pangarta mo, dahing haka numan tag isa, pakapituan tag 5, jaza'a. Dahing di aun muskila. Aun problema ta. Uy, yun yung problema. Bang limyunin narta mo, 120 pataas. Long niya nakaunta na ako hanggatus katluan. Pila na long ninisakat ko? Aun kita rules and regulation. Bukon hat LTO yung taka rules and regulation. Sambil hasaka, taka rules and regulation. Dahil nga mga rules, in kaida niya, bang siya limyo na 120 pataas, afwan, aywa. Dahil nga 120 pataas, yung kaida niya in rules niya. Hakahawa kapatan unta aun siya bintu labun. Hakahawa kay man aun siya hiqqa. Hasupaya sumawakatun yu wabil mithali yattadihul maqal. Sumawakatun yu inamu in example ini tiagalog sinhambok tay manghud. Long niya si Abdurrahman ay may 140 na kamelyo. Paano yung pagsasaka niya? Sabab may ita, ang aptura pahanggatos kawaan ni nasabot ako tubul fiqh. Akaibanan, si abot aptura pa 75. Dihilang kita nyo rules. Qaidatun fi kulli arba'ina minal ibili bintu labunin wa fi kulli 50 hiqqatun. Bangin taod sinibil mo, limyo na rin sinhanggatos kawaan, inunta mo. Bistahon mo na siya, hakaba singkapatan, ikuha mo na yun sa kaniya, bintu labun. Akita kain na may tiyawag siya bintu labun, sabab sin inina niya, sa nagparururo atau kan sa butakakatas. Tiyawag siya bintu labun. Wa fi kulli 50 hiqqa. Kamu kuno tukuran yun answer sinamuin aun hanggatus kapatan isiyo ya Abdurrahman. Tungan ta kamu 5. Isa. 2. Mayroon lamod si mga naginang sim PowerPoint. Sa banfera kaybanan. Yarin answer niya 40 plus 50 plus 50 equals 100. May tanay ng 140, may tanay ng 40, 50, 50. Sabi na kita magbalik kita pa rules. Dahil kakitaan dari yan, sipak. Dahil nga mga rules, basta inunta mo nakaliw na rin 120, miabot na siya pa, no? Pa 140. In every 40 camel mo unta mo, aun na siya bintu labun. So hindi, bintu labun 40 plus 50 hiqqa, iwan sin hiqqa 50. Nakawa niyo yung kaida rules sin kwan? Kawa niyo? Aun pambok example. Si Zaid, daraba Zaidun amran. Si Zaid, aun siya 200 na kamelyo. Paano yung pagsasaka niya? 200 na. Ilan taka mo 5 seconds? 1, 2, 3, 4, 5. Mayroon pa bukumpay niyo Q&A, ya? Bukumpay niyo Q&A. Pila in zakat? In jawab, 2 in zakat niya. Manjari siya 50, 50, 50. 1, 2, 4, 4 hiqaq. At niya 4 kamil hiqaq. 4 hiqaq.
upat kamil amuin hikkayat tu nasabot takaina manjari ray sabsiya bintu labun 40 40 40 40 40 plus 40 80 plus 40 100 ha 40 plus 40 80 plus 120 plus 40 100 plus 40 pila 200 hambok yato 50 plus 50 plus 50 plus 50 200 so rendi manjari ko magpi law mo biya wayro na ko hikka hiwa ko na lang siya bintu labon manjari law mo wayro na ko law mo bintu labon hiwa ko siya hikka manjari tinya mukhayyar aun choices mo rendi choices mo manjari mo siya hiwa hadwa para kala hikka isa dua tu upat bang bintu labon isa dua tu upat pila unum lima malayo pa ini matod pa ini itakel singgitan nyo nisabu zakatil bakar nisab bang pilain taon sin bakar mo nisab bang pilain taon sin sapi mo manjari mo na siya zakatan aun lupa hituan oms haparang sabab na tau parang na sabituan oms ang kaula da ingkapuan na mo doon man maluwag wayron gasto niya biubuyan miabot pa katluan insapi niya marayaw yung pamaranan sa babakimba di nakalakihan mag-gym ha pilain wajib manjari niya zakatan tumagnain sapi dahil hakatluan pakatluan tagsiyam magzakat siya bukun na kambing ini zakat niya sa sapi tabi amu in sumud na pa hangkatahon sapi sibi sumud pa hangkatahon bang miabot katluan in sapi mo pakatluan tagsiyam zakatan mo siya tabi in hikarwa bangkapatan pakaiman tagsiyam bangkapatan pakaiman tagsiyam izakat mo kanya musin na 2 tahun pagubos aun ni sab rules and regulation aun ni sab rules and regulation dahil nga mga rules amo na in mahilo na kau bang tumaod na in sapi mo nabihada sinahunta aon day sab rules sinasapi banging kiaunan limiw na rin hakay mantagsiyam in kaida in rules niya bangin taod sin sapi mo kaanuman kapituan hanggatus kawaan sa kahaba katluan iwa mo kanya tabi in tabi amu in sapi sibi sumud na pahang katahon sapi sibi sumud pahang katahon banging kiaw na ni sab kapatan ayakaba kapatan zakatan mo musin na long min sapi mo limiw na mari kita pa example dahil nga mga example si Abdullah nag-iipat siya nag-aalaga ng 100 at pilan isrin 120 na baka 120 hanggatus kawaan doon man miabot ng katahon ipag-ipat na yung pag-aalaga niya ano ang gagawin niya katinyo ko no then di rules in every 13,000 sapi mo aon kau magdihil ka ang buktabi in tabi sibi sapi bang siya mabot pakapatan musin na tinya sapi mabot pa 2 tahun bihan sumud pa 2 tahun palabi-labi in jawab
dimihil kaw hambuok dua tu intaud sin musinna. I-divide mo 120 divided by 40 to tatlong musinna ang ibibigay mo. Tinya 3 intaud sin musinna iniril mo. Manjari ray sabkaw rimihil tabi sabang mo i-divide in 120 divided by 3 is 6. Isa, dua, tu, upat. 6. Isinagyan 6. Isinagyan 6. Ha? Darb wahid long sin Arab. Lubakun. Lang agad. Ha? So, magpi ikaw, manjari mo siya ikaw, musinna, manjari mo siya ikaw, tabi. Nisabu zakatil ghanam. Bangin ghanam miabot kapatan, panggatos kawaan, ikaw mo, hambuok ghanam. Bangin ghanam miabot hanggatos kawaan, tagi sa paruang gatos, ikaw mo dua kambing. Balikan ko, bangin kambing mo kapatan, panggatos kawaan, ikaw mo, hambuk kambing. Bangin kambing mo kay iman, pila ni kuha? Hambuk. Bangin kambing mo kapituan, pila ni kuha? Hambuk da. Bangin kambing mo kapituan tag isa tunga, pila ni kuha? Ha? Kapituan tag isa tunga, pila ni kuha ta kambing? Hambuk da. Pangasubo ang kambing tunga-tunga. Supaya kamu rikaroon. Ang kambing tunga-tunga, asula. Khidir, ang kambing tunga-tunga. Wayroon. Tao, ang tunga-tunga. Aon. In tao, aon tunga-tunga. In kambing, wayroon. Kita niyo ba? Para hal dihilan kita akal. Dihilan kita panayo. Dihilan kita naho. Saon patunga-tunga ta. In kambing, wayroon akal. Ha? Wayron tunga-tunga nila. Bang babae, bang usog-usog. Wayron nimbya. Umanggil usog pag si sabya biyanin panaw. Wayron ni sabi babae, umanggil babae sa impanaw biya. Matukas pa rin kamo ini. Ha? Wayron. Wayron tunga-tunga. Ang kanda bang kapituan tagisa, wayron kapituan tagisa tunga. Kapituan tagisa. Ha? Aun kaida. Magproblema na isab kita. In problema ko inilong niya tuwan, bang limyo ng kambing ko pa, upat na katos. Puno na isabi ninangon ko ini. Aon na isab kita, dihilan kita kaida. Bang in, kambing mo, limyo na siya, deng haruang gatos pataas, ahang gatos siya tubistahon mo, hambuok kambing inikuha mo. Dilan ta example, iangkol usop. Yang kulusog, aon siya 5 gatos kambing. Mataod kambing yang kulusog. May 500 na kambing, ilan ang ilalabas niya na zakat? Tinyo ko no? Ha? Mabis kayan ti Adji. 5. Boys, 5 in hadaya boys, 5 in gift sa babae mga makanser. Inshallah yun na marelong bag na babae. Inhausog Allahu alam. Maray mga kindi suwa da. Ha? Maray kindi suwa da. So 5. Korek yan ti Adji. 1, 2, 3, 4, 5. Sabi na kita, bang limyo na 200 in every hanggatos siyat to, kambing, guwaan mo na si hambuk. Hambuk ko no? Hambuok kambing. Lumutuan, biwirun sari kambing nam. So, ano sa problem? Manjari ba ito ninigo ako amuin manok na mo sayam yun? Sungbayo ni panakbi. Sa pagkabya nagpaso ni Duterte, bawal na lang ni magtakbi. Manjari ba ito? Masayang isabi nituan, lumukay nilong niya, makaun na si mga bibang. In jawab di
Bang uno imbeta sinsyara kambing ayaw na ko matuparabit. Ayaw mo na parakan na sa binuo mo. Sibo dalawang magdakan day sa binrabit. Mabiskay pa lang nin rabit din nga kambing. Makaon pa lang ni masarap din namin rabit ini. Masarap day sa blong ni. Makaon lang nin kambing. Makaon day sa blong nin kuan. Kita pa lang niya. Ha? Yung mga panghindulong niya bihaon ini. May tamang along niya diarya kambing. Pag-uhusin rabit ini ri. Ha? Makaon day sa blong nin rabit. Makaon dalong nin kambing. Katinyo ko no. Ayaw niya jadili grade. Ha? Taib. Mari kita pa masala al-khulta. In khulta, amuin, bangon mga corporation niyo. Nagakadako, hi guru Adil, hi guru Sudimar, ibansin ako. Nagmiting-miting kami. Long hi guru Sudimar, bihaon long niya, malingkat palong ni namin, ipamina to. Sung ipamita tasabon ini. Ipamita na jalong na kambing. Nalong iguro Adil, long niya, malingkat long niya. Malingkat long niya pakarunta, inambok tayo manghudya to, inor amin. Pagguwa ko rin nga masjid, tiyawag ako kay Guru Sudimar. Kari ko long niya tuhan, sabdi man dyan magbiting business sa loob sa masjid. Di man dyan, ang kayawanan, pinakang ko ba nilong yung star ko. At loob si masjid, di man dyan. Long sing kayawanan, nagdarakang ba ko lang niya mukna. Online seller sa area ko. Mag-meet na dyan kita Barbara Jumaat. Asal na simura kita lang niya magsambayang di man dyan. Long niya, tayo, nag-ison na sila. Namina sila kambing. In kambing hi Guru Sudimar hangpo, in kambing hi Tuan Adil kawaan, in kambing hi Nur Amin kawaan. Hangpo, pila katan? Pila katan? Kapatan. Nabahagi impaglamod, impag-corporation. Aon maglamod ka mo simpangartaan niyo, pagtawakon siya khulta to ayan. Di mo kayo nga tabang ng kambing hi Tuan Sudimar. Marilong ng kambing ko mo niya, Mad Max ini. Nung sinambok, marilong namin kambing ko, kikiwak-kiwakan ini. Di niya kayo nga ng kambing niya. Taghaan na sa dyan matong din mga kabaluay at orap mari. O nalong niya, nalong ng kambing niya. Nari niya matanto ng kambing hi Tuan Sudimar, hi Tuan Adil. Di niya matanto. Asababiyat to pagtawakon siya khultatu ayan. In khultatu awsaf, misan long niya paisan ng kambing kay ngatan king kambing kako yan. Paisan mo na long niya buhi. Kay ngatan ko lang ning kambing yan kako. Amo niya pagtawakon khultatu awsaf. Kay ngatan ko sa nunin sipat sing kambing ko. Manglong na siya makapanaupat tikang, magkiring-kiring na siya ng pagkikalima. Long sabi ito ang Iguro Sudimar, yung kambing ko yan long niya, biin yan long niya kakuhiya po. Long sabi Iguro Adil, yung kambing ko yan long niya, misan long niya katigid luman, pagsano ko, kambing ko ra. Biyatin khulta to awsa. Biyatin khulta to, misan siya maglamod, kaya ingatan yung kambing niya. Aun syurut. In syurut, amma. Amu in katan. Malamu da syurut. Iban sinaun syurut khasa. Amu in specific syurut, din doon datod siya. Dengan mga syurut amma, in subay maglamud, dengan mga ahlul wujub. Bima'ana subay sila Muslim. Aun miyakad kay muhambuk Christian, di mabilang. Di mabilang. Ikarwa ay yakuna al-malu nisaban. Nami ako kambing siyam. Bistanyo. Inkan Tuan Sudimar ang putag siyam. Inkan Tuan Adil siyam. Pila katan? Ha? 30? 38.
Correct? 38. Tatawa 37. Mahita ka mo yan. Shabab. 38, 37. Ang putak siyam plus siyam plus siyam. 37. Uno, makasud kita ni sab in jawab di. In kambing, subay siya mabut pa. Kapatan. Ang pamusya manjarina, tumag na rin ni sab niya. Antakunal khultatu fil hawli kulli. In subay ka mo nag-aaral sinang katahon. Langi guru si Dimar, liswan na ba ko lang nakan guru adil ini. Bialong niya. Misalong ni magbukosing kambing ako nahadja. Malis una ko lang na kanin. Long isap sinambuk, long isap binur amin. Long niya. Gamalingkat pa long niya. Pare, magbutas na kita niyo. Pasalong na bang 40 na yung kambing ta. Pag-uuslong niya mabot ng katahon, nalong na zakat. Pagkalong na nagbubutas kita niyo, pag-us magbalik naman kita niyo. Sa lalong na BFF da kita niyo. Masi-masi lalong niya. Misan lalong na naglalayo, ito lalong na yung pangatayan. Naglalasa. May forever. Ha? Ang dalong niya forever. Naglalasa ra kita niyo long niya. So, yung pangasurit to, uno yan, tumanjari, nagakad na kamo. Pag-uhos, nagbutas kamo. In jawab di, bang wayron pamiabutin haw. Sa yung problema, bang kamo nag-akad? Miabot ang katahon, pagkato di, Guru Sudimar, kakuanan kita long niya kambing na. Kay sulong niya, kan guru adil ni ihunta, kan kuan, atau long niya kako, kay nur amin. Long niya, kan guru adil na sa balong, nasa dalong na dila magkaiwa-kaiwa. Misal long niya, ihunta na kambing na, putak siyam de sa balong ning kambing. Balong ning kambing ko nilong niya, namang ihun siyam na kuman. Biya, kulang long niya. Ha? Napag-uhos nag-ison na sila. Amin natin problema. Nalaw ni magbutas na kita ni babalaw ni panara ka rin magkakawa. Sa bawala araw tud assign magkawa sin kuan. Magkawa sin zakat. Na magbutas na kita ni walong niya. Pag sa kanabian o namin spy nila rito. Narap na mo ni magkakawa. Magdawrakan na. Ha? Magbutas na. Magdala trap. Magkawa na pabo-pabo. Sa ingatan nila. Inya to kulta to ausaf. Mang kulta to ayan na magmap-map malaw na pasakaton na siya matupatrak misang bukon kanya maranya ha na ito rin manjari wayro taktik sa apagsara. So aun surut khassa dengan mga surut khassa al-ishtiraku fil fahal. Subay in kambing na mo ito kato Guru Sudimar, Guru Adil, Iban Inur Amin, in kambing na mo ini kato subay hambuk din sumuk kaniya. Hati niya ang breeder ni hambuk. Ang breeder ni hambuk. Hikarwa, subay siya mag-akad magtug. Bukon, mag-akad na sila pagkakaunan. Ang sa kaywan ng sabmatinik. Bang magkaon na, dadawon na matupawala si Nambo. Bang ubos na, makansub ng kambing niya, dadawon na sabmoy. Kalawalaw na yung kambing taro. Ha? Ilang na pakingat-ingatan yung mga pangdaigbahay nila yan. Natog kita lang, nasumbayo ng kambing ta. Pag sa'yo ta pagadlaw, ito na tao. Ha? Nayat turi siya sumud. Subay siya mag-akad, matug, magbati, magkaon, maginom makando ng bukles. Ikato, al-ishtiraku fil masrah. Haula Sudan, dahil mga malabgo, hula, banga Afrika, hatong sin livestock. Kita na mo rito mga yung pag-ipat nila. Aun hambok, mag-iipat, si masakat siya patas dangki. Iwan stick niya yan. Si baniro niya. Amoy, manjay ko mag-ipat iro, bang man siya, amoy kalbun mu'allamun. Amoy iro, nati-train mo siya, saan tadi magsud palumbay mo. Pag-ubos, iniro, yari na yung kambing, bili-bili. Bang aun, gumuambok bili-bili, hapasun siniro. Sumud balik yung bili-bili mo ka, ang santang hulan. Katawakan, bang kakitaan sinami mag-iipat, luwakon.
Ha? Luwakon siya. Na impaghali-alihan nila aki itong desert. Aon kahoy-kahoy biyan. Nasambilin magkukuha na ito, humanig na siya biyan kahoy. Kakahoy. Nasambilin sa mga kambing niya, si Milong nakatahan binarig niya. Biyan. Subay sila magkakadama, hamastra. Na magbinto. Law ni Guru Sudimar, ay ko sa blong ni magipatadlaw yun eh. Ako adyo sa blong ni mga nag-iipat. Law ni Guru Adil, huy na lang na, mang kita magbista. Pila na long ni mga adlaw na ipat ping kambing tayo ni. Law ni Nur Amin, nasari na balong niya. Nag-volunteer na. Ha? Tinya nag-volunteer na ng buo. Ha? Nag-volunteer na. Inhika 5, al-ishtiraku fil mahlab. Subay sibo-sibo din doon pagkawaan mo gatas. Bukon din di Habulibard pagkawaan gatas inhambukit turito mga Santa Barbara. Inhambukit turito ka to mga Ayer Village ito. Di manjari. Subay rin doon sila katan. Din doon mo sila katan kawaan. Inhika 5, al-ishtiraku fil mar'ah. Tiniya mag-akad-akad sila kataan doon na pag-iipatan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.